What's up, sino mga kapadyak. Ngayon ay ipa-bike check natin tong Sunbeam Triton. Ang halaga nito ay nasa mga 15,000. Naka-STI na siya. Para siyang combo shifter kung sa mountain bike. Ang shifter at brake isa lang. Ito pa upshift, pag half lang downshift. Upshift yan, ito downshift. Ang brand na pala nito ay Reflex, since Reflex. At ang caliper naman niya ay V-Star alloy. Ang size naman niya ay size 50. Stock pedal, stock crankset, pro wheel, quick release na din. Tsaka ang hub nito Solon ang brand ng hub. Stock pa din ito cockpit, so stock. Wala pa itong isang araw sa amin kaya stock pa. RD niya ay Sinsa Reflex. Its speed 11.28. ang pinakamalaki na ay 28, ang pinakamaliit ay 11. Crankset 50-34, ang pinakamaliit niya ay 34, ang pinakamalaki ay 50. FD naman niya ay Reflex pa din. Pro wheel, para siyang carbon tingnan. Smooth wheel talaga, sobrang ganda. Dito lang sobrang smooth. Seat clamp stock pa rin. Seat post stock, all stock pa to mga kapadyak. Stock. Wala pang napalitan dito kahit isa mga kapadyak. Hindi pala tapered ang fork nito, integrated. Tsaka ang gulong niya ay Joyoung. Size niya ay 700 by 25C. Kasit na ito mga kapadyak, kasit na. Sobrang ganda nito gamitin mga kapadyak. Sobrang bilis, sobrang gaan, nasa 10 kilos ito.
Ang gaan talaga. Lalo na pag carbon frame pa lang, parang wala ka nang binubuhat kung carbon ng frame. Ito alloy lang kasi ito. Alloy. Sobrang ganda mga kapadyak. Internal cabling na nga pala ito. Ito sa shifter FD. Tama ba ako?